libo. Expert na ko sa pagtambag ko siya. Ano ba yung expert mo tambag? Mauna yung mga wala experience. Tanang butang ang mamahimong maayo. Love kay na mo ang programa ni mo, Kois. Isang wa pa ka na utana. Basta't maminaw sa programang gikahinaman and always on the go. Hala! Nagtsaw na ang tama! Sa Maayong Buntag, Davao! What's up, madlang people? Here we go, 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 here we go. Opa! 안녕하세요, 엄마, 아빠. Ang pinagkaroon sa mga programa ni Resetic Stephen at Patron to celebrate size. Okay kayo, lamig kayo. 안녕하세요, 엄마, 아빠. 아싸. 알았어? 사랑해요, 감사합니다. Aning-aning yung pinalive. Kasama niyo na po, siyempre yung pamilyang nag-iisang DJ ng DXAB Radyo Patrol 12.26 sa una sa balita, una sa public service, plus entertainment! At dahil pambungad ka ba? Nawa ako mayroong pinalive da. Pangbungad po ang ating January program ngayon, kapamilya. Ay nako, makakasama po natin ngayon ang ating bisita. Mga opisyal sa DCPO, gipasalamatan ni Mayor Inday, Radyo Patrol 20, Che Jabordo. Che! Onsay katikaran na, Che? Hi, Corey. Kaganina di himamat ni Davao City Mayor Inday Sara ang ating Mayor Inday Sara Duterte ang ating mga personahe sa Davao City Police Office sa panguna ni Police Colonel Kirby John Croft, ang City Director. Mukli ang unang higayon na nakahimamat ni Mayor Inday ang mga opisyal sa Davao City Police Office sa tuig 2020. Diyan gipasalamatan sila sa mayor sa ilahan na ating effort, no, nga ginahimo ko sa pagpatuman sa hapsay o kalinaw sa tibuok dakbayan sa Davao. Dunga niini sa panginaot nga unta mapunta walay mahitabo lang sa kini walay dakong mahitabo nga problema karon nga tuig 2020. O gagyawan sa ni Mayor Inday ang mga opisyal na mas magpugi pa sila sa ilahan nga trabaho alang sa year 2020. Kaya kinahanglanon matupa sa tibuok sa Davao City ang ilahang serbisyo sa pagpatuman sa hapsay o kalinaw. Ini ang Radyo Patrol sa Reporto, ABS-CBN News, DXTV. Daghang salamat sa report, Che Jabordo, mga igalang. Daghang salamat sa atong pakpakan ng atong mga kaigsunan sa DCPO, mga igalang. No? Sila ang way puwas nga pagharap ko seguridad. Sa atong mga kaigsunan, sa tabuhin niyo. Ikalit lang kaseryoso, mga pamilya, no? Ang mga gano'n naglangkom sa nagbagang balita karong lasa. Tumati ko nga sa balita. Tuwa kami. Ano na yung hati kanyo? Saan ka masumda? Ito mga pamilya, salamat kaayo sa balita, no? So, pasalamatan yun na to. Actually, kapamilya, no, isa sa pinaka-secure kaayo nga city in the Philippines is Davao City. Ako, makasultig ko na kapamilya, no? Ay, grabe good ang ang presence sa ato ang Davao City Police Office sa mga nagkadiyang dalan ni Indakbayan, ha? Kaya pwede na ba mag-reporter mga pamilya? Ang gano'n na itong nasaya ng mga higalang, grabe good kayo, pasalamatan na itong atong DCPO, okay, pasalamatan sa ang mayor, kasi hindi stara na tayo mga higalang, tungkol sa ilang way puwas, kapaghatag ko sekretar sa itong mga kaigsunan. Kaya pa na karoon mga higalang, mapakgang, madautang elemento, kaya sila karoon na presence sila sa mga nagkariyang dalan, disdakbayan, para dili yun makatraka ang mga dautang tao.